Ang tulang ito ay pinamagatang lalaban ako. Umiikot ang mundo ko sa kalungkutang nararanasan. Pusong wasak at luhaan. Pusong tila ba may kakulangan, daig pa ang may kapansanan. Ako ay nawawasak ng lubusan. Lagi akong sangkot sa iyakan. Di ko maramdaman ang tunay na kasiyahan. Ninanais na sana ako ay mawala na lang. Nararamdamay tila'y walang nagmamahal. Puro negatibo ang nasa isipan. Tila wala na akong malapitan. Pero saksi ang tala at buwan sa pagmamahal ng Diyos na aking natuklasan. At ang tunay na kasiyahan sa Kanya ko naramdaman. Kahit na minsan ko na siyang tinalikuran, kahit madalas ko siyang nakakalimutan, hinihikayat pa rin ako sa tamang daan. Pinawi niya ang kalungkutang aking nararanasan. Pinunan niya ang kakulangan na aking nararamdaman. Paulit-ulit man akong nangangako. Bilang tao, nagkakamali pa rin ako. Pero hindi siya nagsawang pabalikin ako. Nagbigay siya ng mga tao bilang instrumento para alisin ang negatibo sa aking isip at puso. Lagi man akong nagbabago. Pagdating sa Kanya, ako ay handang magsakripisyo. Dahil simula pa lang, sa Kanya na ako. Sapagkat ang Kanyang pagmamahal ay totoo at inalay niya si Kristo. Alam ko ang iba sa atin hindi mapalagahan. Pero ako bilang tao, masasabi ko lalaban ako. Ipagpapatuloy ko ang hakbang ng aking buhay. Hindi ako susuko dahil alam ko sa huli, ako ay magtatagumpay.